Hi everyone! My name is Cherryhel Toralde, or you can call me AteCher. Finally, after isang taon ng pagninilay-nilay, ay masisimula na rin ang ating Learn with AteCher series. Kung saan ibabahagi ko rin sa inyo ang aking mga natutunan hindi lang sa paaralan kundi sa buhay rin. Mostly, magkakaroon ako ng mga tutorial videos and meron ding mga videos ng mga karanasan ko sa buhay as a teacher, as a student, and as a researcher. Anong nagudyok sa akin upang simulan ito? Mahigit isang taon na rin na pinag-iisipan ko ito. Napansin ko kasi na kahit nung time na nag-aaral at nagtatrabaho ako, marami pa rin nag-reach out sa aking FB page and even mga PMs kahit nag-aaral at nagtatrabaho ako. Hanggang sa napakinggan ko ang speech ni Secretary de la Peña nung ako'y maging isang bagong scholar na sana daw as scholar ng bayan ay maging ambassadors kami for learning. Na even if sa simpleng assignments or paggawa ng mga assignments ay maka-inspire din kami ng mga estudyante na nag-aaral din sa ngayon. Alam kong marami sa atin ang nahihirapan sa setup ng pag-aaral ngayon dahil nga modular at saka online yung setup ng learning natin. At gusto ko rin namang tumulong sa inyo kahit sa konting bagay na alam ko at yun ay ang i-share ang aking mga kaalaman sa inyo. I-share ko rin sa inyo ang aking mga karanasan sa buhay dahil naniniwala ko na ang learning ay hindi lang naman nagtatapos sa four corners ng ating paaralan. As a young professional, I think meron din akong mga tips na pwedeng maibahagi na makakatulong sa inyo. In summary, I can be your ate in learning, in school, and in life. Isang quick educational background, nagtapos ako ng elementary, salutatorian, high school, valedictorian, and then college. Nag-aral ako sa UP Visayas Tacloban College at nagtapos ng cum laude sa kursong Bachelor of Science in Biology. And now, nag-aaral ako sa kursong Masters of Science in Environmental Science. Nasa second year na po ako ngayon at gumagawa na ng aking thesis. Naging scholar din ako ng card MRI nung high school. Nung college din, naging scholar ng DOST RA 7687. And now, scholar pa rin ng DOST AST HRDP. So kung meron kayong mga tanong at gustong ipaturo sa akin, you can just reach me at Learn with AteCher. Have a nice day, everyone. Stay safe. Bye!